Bigyan shout out. Tita Sonia. Natutulog ako sa nag-alarm yung ano ko eh. Nag-alarm yung cellphone ko. Sabi, oy, yung live mo. Okay. Sa gawas. Sa labas ba kayo? Sige po, salamat sa damsak. Natutulog ako eh.
Anyari. Biglang shoutout sa Marvel Bueno. Estamos. Kumustamos? Ano, watching replica dyan? Watching replica, kaumpisa lang, oy. Salamat, Sis Barbie. Watching replay. Watching replay na ngayon. Huwag ka nga muna matulog, ikaw muna mag-host. Ikaw muna mag-host hanggang alas 2. Hanggang alas 2 kasi to. Ano ko to, idadalhin ko to sa sa kusina. Pag 11:30 kasi magluluto ako ng pagkain ng alaga ko. Isda kasi yun niluluto. Ako kasi yung pinapaluto ng isda. Hindi kasi hanggang alas 2 to kasi para yung taga Team Korea makaabot. Si tatay kahapon nagpa-end na ako kasaka siya dumating. Kagigising lang kasi nasa Pinas sila eh. Ayan, Miguel of shoutout to FW Europe. Asan ni si Kaloy? Si John Carlos ba? Si Kaloy ba yan? O si Yola? Saan ba? Sino ba yung si Yola at saka si John Carlos? Di ba mag-isa lang yan sila? Sa barangay ka magpaliwanag? Bakit naman sa barangay? Grabe naman to, oy. Si tatay kahapon, anong oras? Kagigising lang daw niya. 11:30 nga ako nag-end, di ba? Mga pa lang doon eh, mga 4:30 ata. Sa Pinas. Ayan, agyat kayo ulit. Kanta kayo ulit. Kanta kayo ulit. Uy, hindi naman hindi ko lang alam kasi wala namang sis, wala namang nag-copyright sa mga kanta niyo kagabi. Hinahintay ko nga inaano ko nga para i-mute ko. Wala naman akong nakikitang copyright. Saan ba yun makikita? Ha? Baba mo hagdan. Saglit lang. Walang harang. Ay, magpaharang ka. Mayroon yan. Ako nga dito, mayroon eh. Sabi gano'n. Saglit lang, kukuha ako ng hagdan. Saan na ba itong hagdan na to? Tatago yung hagdan, oy. Labas ka, mayroon yan. Sayang, magpaharang muna kayo. Isa't isa sa inyo, tag-isa-isa. Bago kayo pumasok, magpaharang muna kayo. Ikaw, OFW, kung makapasok ka lang nang hindi ka nagpapaharang, ini-skip mo pa. Hindi mo ba alam, ang daming skip ng harang ko? Yan talaga yung dito, pinaka-majority. Skip daw ng harang. Nako, 83%. Grabe naman. Pa-skip talaga sila, oy. Di man lang naaawa.
Di man lang naawa sa ano, sa pinagpuyatan ko ng ilang buwan. Mamaya ulit labas ka. Mayroon yan. Lumabas ka, as in lumabas, wag kang ano, yung hindi ka magpapakita muna. Hindi mo na magpapakita. I-search mo lang ako, i-search. Big love shout out, Ma'am Rose Vlog. Thank you for coming. Bukas ka mabalik. Ay, si Nerdy Boy kasi yung mag-host ngayon eh, kasi ano, hindi pa yan matutulog hanggang alas 2 yan. Si Nerdy Boy muna mag-host kasi mag-mute ako mamayang 11:30. Kasi wala siyang harang, oh. Siya yung mag-host. Ay, meron na palang ano ba yan? Natutulog na ako, oy. Meron na palang umakyat. Ayan, si FW Europe, first honor. Ayan ulit si Ma'am Rose. Ma'am Rose, kumusta Ma'am Rose? Anyari, Ma'am Rose? I-search mo lang ako, Nerdy Boy. Wag kang sabi mo, MJ? Hello, MJ. Ikaw talaga. Ano na? Anong sabi mo? Ay, patayin ko na yung music ko kasi kakanta ka pala. Anong sabi mo, ikaw talaga eh? Hindi, kanta ka na. Hi, Marvile. MJ. Kanta. Hindi ako na-skip, no? Bilis naman na itong oras na to. Andiyan na yung hagdan. Kakantahan Asan na kayo? Kakantahan na mo yung mga hagdan. kaibigan natin. Nerdy Boy, lagi na puyat ako sa live mo kagabi. Di ba Ma'am Rose, nandun tayo, nag-uusap-usap tayo para parang ginawa nating Nerdy Boy. Parang ginawa natin yung live ni Nerdy Boy na tambayan. Nerdy Boy, di mo ba alam, nandoon kami kagabi? Si Ma'am Tess, si Ma'am Rose. Agoy, Ma'am Rose, bakit di ka nagpapalipad sa akin? Sabi ni Tis sabi ni Tis World. Kaya nga, tinulugan tayo, lakas pa naman ang hilik, naririnig kaya namin. Sabi ganun. Nandun kasi ako nakabantay, sabi ko hanggang sa Maluba to. Eh, hindi pa kasi naka-charge simula nung nag-live ako. Ano na lang, mga 40% na lang. Tapos, nung pinatay ko na, ay sabi ko papatayin ko na, magsha-shutdown na. Hindi pa ako nakakaakyat. Hindi pa ako naka-charge. Ayun, pinatay ko na. Lumayas na ako. Tulog na tulog si pati si Kaloy. Yung isa ko nasa kay Kaloy. Yung isa naman nasa kay Nerdy Boy. Ayan, Sis Marby. Ewan, tiharang na host. Tiharang na host. Wala, kagabi. Tinamsakan ko. Nagsobra 20 yung tamsak ko doon. Hindi ko alam kung ilang tamsak na yung
napunta sa kanilang dalawa. Basta nung pag-alis ko, ano na yun, 20 plus na. Yung tinamsak ko yung iba. 28 na ata yung kay Nerdy Boy, tapos yung kay 24 ba yun? Narinig ko ang hilik ni Nerdy Boy, magaling humilik. Big up shout out, Pastor Fernando. Thank you for coming. Sos, Ma'am Rose, nakamute ako. Kaya nga wala na sumasagot. Sabi ko, tulog na talaga to si Oy. Si Kaloy tsaka si Nerdy Boy. Sarap anuhin yung buhusan ng tubig. Sabi ko, grabe tong mga na to, naglalad, tulog na tulog, anong oras na. Alas 12 parang tulog na kaya kayo, hindi na nga kayo nagpaparamdam. Grabe naman tulog na. Ay, ano nangyari? Nice. Kaka na, oy. Nangiko pa. Ginawa namin gabi kay Nerdy Boy. Slide. Dalawa ko mo engine. Ako. Ano na? Sound ng isa, nag-edit ko pa. Sino nag-iiko? Ikaw. Sino nag-iiko sa amin? Baka ako. Hindi Magsalita na kayo. O baka si Marvin. Baka ako nga. Baka si OFW. Ayan, may echo ba? Hindi ako mag-iiko, isa lang ang sisi ko. Sino nag-iiko? Ako? Wala na. Ano pa hinaan ko? Yung phone. Hindi, okay lang. Okay. Ang hina-hina ka ng phone ko eh. Nakalo. Sino, Ma'am Rose? Wala na daw. Sige, okay na yun. Sige, OFW, umpisahan mo na. Ikaw yung una. Si Marvin. Si Sir pala. Si Sir Layo Nerdy Boy. naman kasi sa mic mo. Huwag ka naman lumayo sa mic mo. Hindi ka naman marinig. Lumapit ka sa mic mo. Okay. Si Marvin. Masyado marinig. Si Marvin muna. Lumalayo ka, pati camera mo, linalayo mo. Ano ba yun? Parang umiiwas ka sa camera. Mag-open ka na ng cam. Pati yung isa, si Marvin yun. Yung boses niya ang layo. Ayan, sige na. Umpisahan na ng makarami. Open tayo ng cam, open. Open tayo ng cam. Hello. Parang ano yun. Karami. Wala akong pagupit. Sige na, umpisan mo na. Sir OFW Europe. Ikaw yung nauna eh. Do it na lang kaya tayo. Nahihiya pa sa'yo. Duwet. Hindi ako marunong mag-duwet. Maganda kasi babae. Kaya lang natin ito. Nakanta ko na ayaw magpakita mukha niya. Sabi
Oo, kita na po. Malay Kita na po. yung sa camera ko nakita sa ano niya, sa kapugian niya, Si April Boy daw, si April Boy, si April Boy, ano na, mayapa na. Hey, Jim. Para sa mga kaibigan natin. Sabi ni Ma'am Rose, ikaw daw si April Boy. Sige lang, shoutout nyo lang agad. Thank you sa patantag. I see you, I feel that is how I will go on. Far across the distance, distance between us, you have come to share. Hello mga idol. Near far, wherever you are, I believe that darkness go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart. My heart will go on and on. Love and touch as one time, and last for a lifetime. I'll never let you tell we're gone. Love was written, I love you. One true time I hold you. In my life will always go on. Therefore, wherever you are, I believe that the heart must go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart. My heart will go on. MJ, Marty, idol, magandang umaga sa inyo dyan. Magandang umaga sa Pinas. There's nothing all I know is my heart will go on. You are still my heart will go on. I'm a rose. Tapos na yon. Wala man pala. Meron ito. Ayan, Sir Nervy Boy TV. Dikit ako sa main ko yan. Yung si Marvin. Dikit na dikit ako sa'yo. Salamat, Sir Boss Nervy Boy. Kuradang. Ang kuradang.
Si host naman na ang kakanta. Kanta ka naman na si Maya FJ. tayo na ng chat-cha. Siya. Tuloy ang pagsayaw ng mga to. Sige, kakanta. Asa na si Tess? Isa na Tess. Ayan, isang awitin para sa ating lahat. Ayan. Mega love shoutout sa lahat ng mga nandiyan. Ayan, pumpisahan ko siya. Malakas yung music. Open your heart to all of those years. Baby, you look through a rainbow of tears. You watch your dreams all fading away. This time you're right, oh, you make my day. Years may come, years may go, but I still love you and I want you to know. Some hearts are diamond, some hearts are stone. Some days you tired of being alone. Some hearts are diamond, some hearts are stone. It takes two lovers to be as one. Panic ka yan. Mega love shoutout Panic Idol Vlog 1. Masarap pakiramdam ko, sabi ni Ma'am Rose. Hindi ako nakadala gamot. Ayan, inom ng gamot, Ma'am Rose. Wala, mahirap magkasakit. Illusions of love, they'll come and they'll go. Trust in your heart, maybe your love will grow. Your silent tears, they so full of bright. Baby, I know that you can run and hide. You need love like I do. I hope you want me like I know I want you. Some hearts are diamond, some hearts are stone. Some days you tired of being alone. Some hearts are diamond, some hearts are stone. It takes two lovers to be as one. Some hearts are diamond, some hearts are stone. Some hearts are diamond, some hearts are stone. Some days you tired of being alone. Some hearts are diamond. Ayan, tapos na. Ayan, thank you, thank you. Thank you sa mga nagpalakpak. Thank you so much. Pastor Fernando, hello. Mega love shout out. Fiona, ayan, mega love shout out. Galing naman.
MJ. Ikaw na. Sunod. Nakamute pala ako eh. Ganun. Walang nagsasalita ka. Ma'am MJ, next, sabi ni Panic Idol Vlog 1. Yun. Mashallah. Maraming nagre-request na kakanta ka. Kaya pagbigyan mo na sila. Charot. Done watching, Pastor Fernando. Thank you for coming. Kasi ano na, si Sir OFW Europe na gusto. Guys, palikit naman muna tayo sa mga bisita. Yan, sige Baka hindi pa maglakad kayo kayo ng mga bahay nyo dyan at habang ako ay magdidikit sa inyo. Tingnan ko nga si Fiona. Ayan, Ma'am Fiona, road to 1K. Andito ako sa bahay mo ngayon. Ayan. Playing na. Englishsin mo yan, sis. Baka English yan ata eh. English? I'm in your channel, Fiona. Look, I'm watching your video. Fiona, I am already connected to you from Pastor Fernando. Sige, habang nabibigyan kayo. I got music so long since you love me. I never seen you shine over. I never seen something shine. Looking for another place. In heart, I have never seen the trace you wear. All the highlights in your hair, that's what you are. My heart beat baby, it's like to see me. Cheek to cheek, there's nobody here. Just you and me. But you're one thing, and the heart is more. It's because it's alive. I don't remember forgetting. Do you know tonight? I have never seen your biggest sky. I've never seen you shine so bright. You were amazing. Never met so many people to be there but you. And when you told me I was strong, I took my brains out. I have never felt people. Such a bad of complete I said you was right. It's time to say away. Cheek to cheek, there's nobody here. You're a tree, you're a one tree, and a heart is gone. This beautiful song,
Pwedeng ano, OFW, yung ano mo kasi hindi masyadong marinig, ilapit mo yung monitor mo ba, yung ano mo ba, ilapit mo sa naka-live na phone mo. Yung phone mo na ginagamit, ilapit mo para marinig siya. Hindi kasi masyado naririnig eh. Hindi nila daw marinig sa baba. Kahit ako din dito, hindi ko marinig. Malayo siya, malayo. Ilapit mo Malayo konti yung ano, mo. yung mic. Yung mic niya malayo. Yung mic mo sa naka-live, tsaka sa ano mo, yung phone mo ba na naka-ano, nakapasok dito. Okay. Malayo eh, hindi masyado marinig. Ayan, nagbaba ng bahay si Sir Panic. Palablab naman tayo dyan. Ayan. Going to, sige. Sir Panic Idol Vlog 1. Ayan, nandito ako sa, sa bahay mo. Strolling in a Peryahan or Carnival place. Ayun, 5 months ago. Ayan, watching ako, Idol, ha? Watching. Idol Panic. Kakanta ako. Dahil matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hanggan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kayang ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko,
Ayan, tapos na yung video mo, idol. Ano, panic. Nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko. Ayun, tapos na. Ayan, dan thumbs up, Marvely. Thank you so much, Ma'am Rose Vlog. Maraming salamat. Ma'am Marby, ano YT channel mo? Ayan po, pinaba po ni, Ma'am, ni host, Panic Idol Vlog. Ano mo, baba mo. Hindi ko mahanap siya. Ayan. Didikitan kita ulit dito ha, Idol Panic Vlog 1. Ayan, watching ako, nasa harap. Ay, harang ka. Ayan, sige, ibababa ko na lang ha, para dalawa yung channel na, Marby Len at saka yung Team Marby. Pababa sis ng ng Team Marby. Hindi ko mahanap. Sir KFW, Europe, it's your turn. Sis yung isa It's your turn. It's your turn. Yan. Ayan, 160 ka na, Panic Idol Vlog 1. Dinikit ko na sa'yo si Team Marby ko. Channel ko rin yan si Team Marby, pangalawang channel ko. Monetize na rin yan. Ayan, pwede mo rin po balikan. Salamat. Ayan, playing pa din yung video mo dito. Ayan, didikit ko na rin ito. Apat yung dinikit ko sa'yo, Idol, Panic Idol Vlog 1. Apat. Dalawang main at saka itong dalawang nakatambay dito. Ayan. Salamat. Panic Idol Vlog. Ay, okay. Vlog 1. Salamat po. Ayan, makikita mo naman sa notification mo yan. Nagdikit tayo kasi, nakakalimbang. Pag no-notify tayo yan. Hindi ko siya. Ang pila. Para ito sa'yo. Asa na si Sir OFW Vlog. OFW Europe. Kanta ka na, Sir, OFW Europe. Maybe na ikaw. Para sa iyo, para sa Mahina ang dating. Baka yung wire mo sa OFW Europe, bunutin mo tapos isaksak mo.
Mahina yung dating. Mahina? Mahina po. Hindi klaro yung boses mo. Yung sipi ko yata. Ayun. Mahina pa rin. Mahina pa din. Kanta ako. Ayusin mo yung ano mo, idol. Kanta. Bumaba na. Bakit ka bumaba? Ayusin niya siguro yung yung set up niya. Set. Hanggang ngayon ay ala-ala sa araw nating nagdaan. Ngayon'y muli tayong nakita, puso ko'y anong sigla at saya. Ngunit bakit ngayon lang nakita? Kung kailan tayong dalawa, kaputi na pwede pa magsama. Sayang na sayang talaga ng ating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga pagmamahal na di ko makakamtan sa'yo. Ang damit ay di maintindihan, puso ko'y ikaw ang siyang sinisigaw. Ngunit sadyang di sa isa't isa, bakit ba huli na nang tayo'y muling nagkita? Kung may babalik ang kahapon, sana'y di makawalay. Ala-alang nagdaan, di malimutan. Sayang na sayang talaga sa ating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga pagmamahal na di ko makakamtan sa'yo. Alam kong kapwa tayong dalawa'y nakatadla, puso'y di mapigilan ng sigaw. Mahal pa rin kita, sayang na sayang talaga sa ating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga pagmamahal na di ko makakamtan
ating pag-ibig na alay sa'yo. Sayang na sayang talaga. Pagmamahal na di ko makakamtan sa'yo. Ayun, o, di tapos na. Idol Taste Mega Love shoutout from Panic Idol Vlog. Mega Love shoutout, Idol Panic Idol Vlog, Mega Love shoutout. Ay, sandali. Kalay shoutout, ayan. Idol Kalay, akyat ka na dito kabsat. Natawa tuloy si Ma'am Rosa, sabi niya. Ayun, tinatawanan ako ni Ma'am Rosa. Hindi kakanta si host, ang sarap ng nguya eh. Nangunguya siya. Ayan. Kapsat, Kalay, akyat na, kapsat. May jacket na po yan. Saan na yung yung umakyat, yung kaibigan natin? Akit na kayo, guys. Akit na yung may, may oras. Yung mga available na dyan. Mag-alas 11 na eh. Kanta ka, Kuradang. Kuradang lang talaga. Ano yung Kuradang lang talaga kay Ma'am. Ano nangyari? Nasaan na si Chris? Nalaglag? Akyat na, Ma'am Lynn Bueno, mega love shout out. Ayan, mega love shout out, Panic Idol Vlog. Akin po yan. Tinikit ko na rin po yan sa'yo. Si Des. Para mabuhay mga diwa natin. Sige, kantahin mo na kaya yung host yung Kuradang. Kuradang! Ano yung Kuradang na yung kasayaw? Kasayaw, kantahin nyo. Hindi ko alam yun. Gusto Isaya, gusto ninyo si Chacha? Or waray. Chacha ba, Ma'am Rose? Gusto mo? Sige na, kantahin nyo na. Gusto talaga ni Ma'am Rose, sumayaw. Kantahin mo na ko yung request ni Ma'am Rose. Sige, kakantahan ko. Ma'am Jay, paubaya daw, paubaya. Dikit na ako dyan. Ayan, Ma'am Rose. MJ, paubaya. Dinikitan mo ng Rose dyan. Sige, magpapaubaya na lang ako. Hindi na lang ako kakanta. Ganun ba yun? Paubaya. Hindi ko alam yan, oy. Paubaya. Yung request ni Ma'am Rose Vlog, alam mo yun? Hindi ko alam paubaya. Paubaya. Ayan ni Madali lang. Paubaya. Madali yung paubaya. Pinapaubaya ko na lang, oy. Bahala na yan sila. Nagpapaubaya na kami. Kaya, we're free. We're free now. We're free. Ano ba yung Kuradang na yan? Ano ba yung Kuradang na yan? Kantahin nyo. Magpapalipad yan si Ma'am Rosa. Akyat Di ko nga kayo, namin akyat. alam yung Sinong ano yung- may gusto makyat dun dyan yung hagdan? Hindi nga namin alam yung Kuradang eh. Yung paubaya, alam ko yun. Sandali, Paborito ko yun. hinahanap ko, Ma'am Rose, yung ano mo, yung... Panic Idol Vlog, paborito ko yung paubaya. Kasi ako ay paubaya. Wala na ako palipad, naupos na kagabi. Naupos na ni Ma'am Rose Vlog kagabi. Kasi kagabi pa yan nagpapalipad.
Sige, kantahin ko yung request niya, no? Di nasa taas ako. O, nasa taas daw si Tasting number 2. Tingnan mo, sis MJ. Request ni Panic Idol. PH. Nagpapabaya ka na, Idol? Kagaya namin ni host. Si MJ, nasa taas daw siya, no? Si Taste number 2. Baka nandiyan na nilalamok na. Nalamok na siya, oh. Nagsimulang magbago ang lahat. Kailan nung apoy di na naging sapat. Bati mo sinabi nung una pa lang. Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Saklap. Saan nakulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay ng mapangiti ka lang. Pati ko nakita na ayaw mo na. Ako ang kasama, pero hanap mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging alay ko lang sa kanya, huwag kang paluhain, alagaan ka niya. Saan natigil ang pagiging totoo? Sa tuwing mababanggit na mahal mo ako, pati mo inamin na merong iba. Ako ang kayakap, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain, alagaan ka niya. Di ko naisip na merong hanggang. Ako yung nauna, pero siya ang wakas. At kita naman sa iyong mga mata, bakit pinili mo siya? Mahirap labanan ang tinadhana, pinapaubaya, pinapaubaya, pinapaubaya
Kung nasa kanya. Uy, walang iiyak. Uy, happy lang tayo dito. Umiyak na si Panic Idol Vlog. Ayun. Mas maganda yung magpaubaya. Kaysa ipaglaban mo yung tao na hindi ka naman mahal. Bakit umiiyak? Napayak si Panic, si Idol. Walang iyakan, walang iyakan. Huwag nang umiyak. Huwag mong umiyak, Idol Panic. Ayan. Ganyan talagang buhay. Kung nagpaubaya ka na, yan mo na. Ay, hindi mo naman pwedeng ipaglaban yung taong ibang mahal, di ba? Yeah. Kung nagpabaya ka na yan, tama yan. Yun ang mahirap, ginawa kang baby, no? Tapos baby Ayun tawan nga ka eh. lang. Bibitawan. Yun nga. Tama nga. Tama nga yung tawagan na busy na. Bibi! Tapos wala bibitawan. Ipaubaya kung saan siya masaya. Kaya nga, kung magsisiman balang araw, edi at least. Diba? Ganun lang yun ang buhay. Sabi nga nila, wag mong iyakan ng isang tao na hindi ka mahal. Pag iniwan ka, ipatulpo niya. Wag mong paikutin yung buhay mo sa isang tao na hindi ka mahal. Ito si Tulpo eh. Sumpong mo yung Tulpo. Ayan. Sabi nga nila, mas magbuti yung yung pinagtagpo na hindi tinadhana kaysa yung pinagtagpo na pinatulpo. Dami ko alam dami kong alam. Ganito lang talaga yung nasasaktan. Teacher ka ba? Barbie? Teacher ka? Apa? Teacher ka? Hindi man. Dami Hindi. mo alam eh. Hindi, natutunan ko lang sa sa mga nagdaanan ng buhay ganun. Hindi naman. Galing talaga ni Marbilin, 'di ba? Oo. Kaya ikaw, Panic Idol, kung nagpaubaya ka na, hayaan mo na. Idol Panic, akit ka dito. Kata tayo dito. Kit na Idol, Panic. Ala. Ayaw makati Boss Nerdy. Sumbong mo kay Tulpo, wag na. Hindi tayo manggugulo. Palalakihin mo lang yung problema kung ganun. Kung bibitawan ka lang din, di wala. Ayan mo na, kaya nga pinaubaya mo na eh. Diba? Ayos sa maghugot eh. Ay, Parang Bibe! isdang pa ba yan? Bibe, Parang sabi isdang- niya ganun pala, parang isdang ba to? bibitawan. Nandito ako, ayan. Napaligayahin Dito daw kita ako sa paliligayahin kita. Ma'am Rose Vlog. Ay, talaga Ma'am Rose Vlog. Nag-edit Ay, ako ganon. ng video Idol Taste. Ayun, nag-edit pa daw si Sir Boy. Parang isdang bato lang yan. Parang pirana. Parang pag may problema ako, Marbilin, tawagin kita. Oh, no problem, Panic Idol Vlog. Papatawahin. Oh, ano na? Kayo na rin. Ano na, Ma'am Rose? Kakanta na tayo ng ano? O sige na, kanta ka na, Sis MJ, yung Kuradang. Kuradang ba yun? Kanta na ng ano? Kuradang. Ayun, yung- Kuradang ba yun? Turagsoy. Kinamikit bro. Ikaw daw Yan, teacher palayain ko. na kita, sabi ni Ma'am Rose Vlog. Ikaw ang teacher ko. Ayun, pwede. Ma'am, shout out, Samsak Ma'am ka, Anton ayun, Ma'am Anton Explorer. Explorer. Thank you May for kalab shout out coming. sa mga host. Kalab shout out, Ma'am Anton Explorer. برنامج وايد مثل بقول لك من خلال حساب الرسمي والوحيد في برنامج
Kay ano madidilat kita magkarusayakan. Kaya naman aton pagkikirindahan. Maupay dating takong di man kayo nakaintindi pala nito. Dapat pala Tagalog. Ang unusan kalalawgan napatas na sa luyusan kadampugan sirap na ang lamrahan katalwasan aadi na. Nag-iiyag ang pagkaas sa estilahan. Ang humay kung kapulan mo kay kalayman. Mga humis ang kapangsihan, kalipayan. Pamurayawan kauswahan, sinapinatanan. Sige na sa bugtuan, mag-urusan na kita. Ang unusan kalalawgan, napatas na. Sa luyusan kadampugan, sirap na. Ang lamraksan katalwasan, aadi na. Sayaw ka na dyan, Ma'am Ros. Never been touched, never been kissed. Makamis ang iya kutis. Ang iya lawas mayakis. Ang iya panit manipis. Magbusag ang mga paa. Ang iya ang mapula-pula. Baga-baga, hinog na masupa. Pinako niya na idagdalang 16. Higit kay bata pa, ura-urahin ka malambing. Ang iyang mga mata, ura-urahin ka charming. Kalit akong mga karibal turos kubing. Isa kanyang araw, galit ko na babalikarang. Tulisan akong sa ulan, ihahasag ko nga tanan. Pero ang rin siya, kung ako na araw ha iya. Isa mo sa nga harus, nalikay gudya. Never been touched, never been kissed. Makamis ang iyak kutis. Ang iya lawas mayakis. Ang iya panis manipis. Mapustag ang mga paa. Ang iya hindi mapula-pula. Baga-baga, hinog na masupa. Never been touched pa.
agar bukan hibati gustuhan, tinintahap-tahap basit sitangan, ay dinamaan ko siningatigan, handa mo nga karukayakan. Mahal na tuba, bahal na malawi, diri na umuto, tirigod mapait. Tinaw na tubig, agay ko lang kapalit. Kalap ng habotol, tirigod na hapit. Padisang pakso na nilaga, sino pa hasa-hasa, ihahayan yung kasawan. Pag-irigdong na daw kita, oy. Kompleto na, may sasawan pa. Pagay na bangkero, akay na ayaw palipat. O kaya ito, imo pagkalakad. At tinaw na tubig, akay ito lang kapahit. Hanap may habot, oy, dirigod na pig. Kadis maras kanyang susuman, yan mag-irit ng mag-aga, kag mag-ilot ng dekada. Wala, 11:90 na pala. Grabe, oy. Oy, kayo na, kayo na. Ayan, maraming salamat sa inyo dyan. Nagchacha pa nga yun sa baba, oh. Ha? Nagchacha. Hindi, ano, wag muna kayo bumaba. Mag-mute lang ako kasi magluluto lang ako ng pagkain ng alaga ko. Dadalhin ko lang to. Ayan, maraming salamat, Panic Idol. Idol, akit rito, idol. Wala ako, para Ayan, kayo, ay magkanta na kayo dyan. Dito lang ako mga idol ha. May kinig lang. May premiere ka, Sino may mga premiere sa inyo? Mamaya tatamsakan ko yan. Sino na makakanta? Ma'am Rose, nagising ka na. Natulog si Ma'am Rose. Ma'am Rose, lalo kang natulog ata sa kinanta ko. Akala ko magigising ka. Natanggal na nga daw yung sakit niya. Oh, sige, kanta na ako, mababa na ako. Isang Natanggal sa kakachat. Nag-tick sa akin, sabi ni Ma'am Rosa, tanggal yung sakit ng ulo ko. kanta na ako, mababa na ako. Nag-tick sa akin. Kanta na ako kasi mag-alas 12 na eh. Kanta na idol. Para yung mga tinago-tago mo mga kanta idol, banatan mo na. Sige. Yung mga tinatago-tago dyan. Alam ko madami kang mga tinatago eh.
Andito ako, Ma'am Rose. Huwag mo akong hinahanap. Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Used to say, I like Chopin, love me now and again. Whoa, rainy days never say goodbye to the sun when we are together. Rainy days glowing in your eyes, tell me where away. Imagine your face in a sunshine reflection, a vision of blue skies forever. Distraction. Used to say I like Chopin, love me now and again. Whoa, rainy days never say goodbye to the sun when we are together. Rainy days glowing in your eyes, tell me where away. Daming tinatago ni Idol na talent. Rainy days never say goodbye to the sun when we are together. Rainy days growing in your eyes, tell me where away. Rainy days never say goodbye to the sun when we are together. Rainy days growing in your eyes, tell me where away. Magsayaw tayo dito.
Hey, little sister, what have you done? Hey, little sister, who's the only one? Hey, little sister, who's your Superman? Hey, little sister, who's the one you want? Hey, little sister, shotgun. It's a nice day to start again. It's a nice day for white wedding. It's a nice day to start again. Sister, what must you done? Hey, little sister, what's the fascist? Hey, little sister, shotgun, oh yeah. Hey, little sister, who's your Superman? Hey, little sister, shotgun. It's a nice day to start again. It's a nice day for white wedding. It's a nice day to start again. Pick it up, take me back home, yeah. Hey, little sister, what have you done? Hey, little sister, who's the only one? I've been away for so long. I've been away for so long. I let you go for so long. It's a nice day to start again. Come on, it's a nice day for white wedding. It's a nice day to start again. There is nothing fair in this world, girl. There is nothing safe in this world. And there's nothing true in this world. And there's nothing true in this world. But there's something live in this world. Start again. It's a nice day to start again. It's a nice day to start again. Nice day for white wedding. Ayan, mawan ako. Alas 12 na eh. Darating na yung Fairy Godmother. Dapat kasi MJ, tanghali. Dito kasi, ano din, nagano. Ayun, magkanta muna kayo dyan. Focus muna sa, sa nandyan. Kasi mag-mute ako ha, kaya magluluto ako ng isda. Marbilin, ikaw muna. Ikaw muna ang ano dyan. Sis, matutulog Charge ka ka na ba, muna. Sis Marvy? Natulog yata si Marbilin eh. Idol, ikaw lang muna, banat-banatan mo. Kakanta ako, kakanta. Hindi mo ako naririnig, Idol, OFW Europe. Di ba Narinig ako? ko na. Kala Ayan. ko,
Kala ko, iniwan mo na kami. Hindi ako Kala ko, nag-iiwan. iniwan mo Ako na lang kami. laging hindi ako nang-iiwan. Ako lang yung laging naiiwan. Guys, dito lang ako ha. Mag-mute lang ako. Tapos Wow. mag-off lang ako ha. Totoo kaya yan? Sinasabi mo? Itanong mo si host. Eto na. Isang awitin. Ayan, may premiere pala si Panic Idol Vlog. Wow. In 4 days. Ito pala yung ano mo, Idol. Dinikitan ko yung ano mo, yung Panic Idol 1 kanina. Sige, didikitan kita sa main ko, ha? Isip mo'y unti-unti nawawala, nalilito. Ang tulad mo'y parang usok, unti-unti naglalaho. Tanging kulang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Pagbukas mo'y darating pa, kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mo sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan, kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mo'y nalulumbay. Ayan, kaibigan ko pa yan. Sabi ni Panic Idol Vlog 1. Okay po, Idol. Idikit ko yung main ko sa'yo. Kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa aking kaibigan na sa'yo'y nagmamahal. Huwag mo sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan, kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mo'y nalulumbay. Isip mo'y unti-unti nawawalan, nalilito. Ang tulad mo'y parang usok, unti-unti naglalaho. Ayun, tapos na pala. Ang galing naman ni Idol. Ang ganda ng boses. Sana all. Thank you so much, Idol. Ayan, OFW Europe. Ayan. Dikit na, Idol, Panic Vlog. Ang aking main na si Marvelyn. Nagbakas lang ako doon. Ayan, maraming salamat. Marbe, pa-request nga. Bawal lang kasi na dito kumanta ko. Ano na eh. Ano po yun, Idol? Basta alam ko lang. Only you and me. Parang hindi ko alam kantahin yun. Ba't natawa ka? Kahit ano Hindi na, kahit totoo. Hindi ko nga alam kantahin yun. Di... Title pa lang, hindi ko na alam. Ayan, dan po sa nakapin. Ayan. Thank you po. Ayan. Thank you din po, Idol, Panic Idol Vlog. Thank you din. Ayan, dinikit ko si Marvelyn, sa'yo. Ang aking main.
Ikaw na magbasa ng mga comment mamaya, idol, ha? Okay. Sige. Ako na Kakanta-kanta lang. magbabasa. Oo. Wow. Ganda naman yan. Bulak alagat. Kansa na kapin. Kapsa kalay, thank you. Sa isipan ko, ikaw ang siyang gumugulo. Napapasayaw ako sa'yo, Marjorie. Ang nararamdaman ko, pag ikaw ay nakikita, ako'y nilalamig na sa kaba. At pag di ko na mapigilan, ako ay malulunod na sa saya. Di ko na mapipigilan ang kaligayahan, aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan ang aking iwanan at kalimutan ka. Di ko na mapipigilan ang aking puso na ibigin ka. Wow. Sana. Miss Noemi. Sa damdamin ko, ikaw ang siyang pinupulo. Kung alam mo lang at ika'y magtatanong, ikaw ang pinapangarap at laging hinahanap ng mata. At pag tayo'y nagkikita, ayoko nang mawalay ka. Ayaw ka daw, Ma'am Ro. Di ko na mapipigilan ang kaligayahan aking nadarama. Di ko na mapipigilan aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan ang kaiwasan at kalimutan Ayaw ako ka. kay Marvin. Di ko na mapipigilan ang aking puso na ibigin ka. Sana totoo. At laging hinahanap ng mata. Salamat, At pag tayo'y Idol nakikita, Vlog 1. ayoko nang mawalay ka. Sinta, di ko na mapipigilan ang kaligayahan na aking nadarama. Di ko na mapipigilan ang aking sarili na isipin ka. Di ko na mapipigilan na ikaiwasan at kalimutan ka. Di ko na mapipigilan ang aking puso na ibigin ka. Ay, tapos na pala. Ang galing naman ni Ma'am Marvin. Napapasayaw Hindi naman. ako eh. Ayun, may jacket ka na. Miss na Noemi, mega love shout out. Napapasayaw ako sa'yo eh. O ikaw na ang mag-host sa OFW Europe. Ano na lang ako, off-cam na lang ako kasi mahihiga na rin. Pero pag ako, magbabasa pa din ako ng mga comments. Pero hindi na nga lang ako makakanta. Ma'am, hindi na nga ako makakanta, nakahiga na nga ako. Ihiga ka rin. Higa na rin kasi mag-alas 12 na dito. Parehas tayo eh. Tingnan mo si MJ, nagluluto. Nagluto na. Oh, nagluto ng makakain natin. Hindi ko pa naranasan ang ganyan, kumain yung may nagluluto.
Marunong ka ba magluto? Maghigaan na tayo. Ayan, maghigaan na daw tayo, sabi ni Ma'am Rose Vlog. Patamsak ng premiere sa nakapin. Ayan, patamsak guys, padikit na rin. Ayan, salamat. Marvin, magaling ka ba magluto? O naman. Nagluluto din ako minsan dito sa sa bahay ng amo ko. Pero may tagaluto kami. Pero nagluluto pa rin talaga ako. Pag may mga gusto ng mga amo na luto, ako yung pinapagawa. Wow. Wala pa sa akin, nagluto eh. Hanap-hanap din pag may time. Lutuan mo na Ng ngayon. tagaluto. Marv. Lutuan mo siya, Ano Marv. ba? Mamaya. Lutuan mo siya mamaya. Idol. Ayan. Ma'am Rose, nakahiga na ako ha, sabi ni Sir Nervy Boy. O, din. Alas 12, mahiga na rin talaga. Yan talaga, idol. Ako ikot-ikot lang, malay ko masalubong ko yung soulmate ko pala. Yun. Oo nga. Di ba, idol? Minsan Very kabiruan lang. Di ba, idol? Minsan kabiruan lang, pero... Minsan lang, nasa ibabaw mo lang. Nasa ibabaw mo lang pala eh, hinarap mo pa. Ay, nasa eh. Yun nga, ganun talaga, idol. Minsan nga, kabiruan mo lang. Yung pala, kayo ay hindi mo inaasahan na yung pala, yun. Kayo Yun pala yung yung soulmate. Kayo pala magkakabaranggayan sa bandang huli. Higa na rin ako, sabi ni Ma'am Rose Vlog. Ayun. Ganyan pala, hindi mo... Nandiyan pa din pala si Idol Taste World. Siya na rin, isa na rin yan na magiging host mamaya, Nakikinig lang si Idol eh. Nandiyan lang yan. Padami din itong tinatago eh. Ikakanta. Ito na yung last ko ha. Last ko na ito kasi magpapatay na ako mamaya ng ilaw. Last ko na ito. Ano naman yan? Lasong na. Sa lahat ng gusto mo, sasakyan kita. Basta sasakyan mo rin ako. Siyempre. Kung gusto mo na kiss, pagbibigyan kita. Wow. Kung gusto mo na hug, sige magsawa ka. Kung gusto mo na sex, bibigyan kita. Kung gusto mo na kiss, titiblan kita. Kung gusto mo mag-relax, i-massage kita. Kung gusto mo na hug, bibigyan kita. Kung gusto mo mag-swimming, sige sumisip ka. Kung gusto mo mag-run, sasakyan kita. Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta sasakyan mo rin ako. Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta sasakyan mo rin ako. Kung gusto mo na kiss, pagbibigyan kita. Kung gusto mo na hug, sige magsawa ka. Kung gusto mo na sex, bibigyan kita. Kung gusto mo na kiss, sasakyan kita. Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta sasakyan mo rin ako. Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta sasakyan mo rin ako. Ay, wala pa. Ay, tatay, gusto ko tinapay. Kuya, gusto ko kape. Lahat na gusto ko ay susundin mo. Ang makamali ay pipingon ito. Isa, dalawa, tatlo. Sasakyan ka sa lahat
ng gusto mo. Sasakyan kita, basta sasakyan mo rin ako. Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta sasakyan mo rin ako. Sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta sasakyan mo rin ako. Sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta sasakyan mo rin ako. Sakay Wow. na. Oh, sakay na. Sakay na. O, sige na. Ayun na magsakay yung last ko ha. Miss Noemi Dandikit from Panic Idol Vlog. What? Thank you so much. Magsakay na tayo. Ayun, nasakay na. Napakanta din ako dito ha, sabi ni Miss Noemi. Ayun, salamat Miss Noemi. FW, sumakay ka na. Sumakay ka na daw, sabi ni Ma'am Luz. Sakay na, sakay na. Ano na ako ha, bababa lang Ilan ba ako. kayo may sakay? Ayaw ka na? Marby. Ilan ba Marby, kayo dyan may ka sakay, lang. Marby? Oh, ang lakas no. Yung nagbabakbak dito sa kabilang bahay namin. May kumatok. May tao. Hindi, yung nagbabakbak ng ng bahay dito sa kabila, dito sa tabi ng bahay namin. Oh. Kaya Gabi? nga hindi kami nakakatulog kasi ang lakas. Yung alam mo yung anong tawag nun, yung parang dito mismo. Dito pag ganyan, nasa una sa amin, sa pinto. May Oo doorbell. nga, dito nga yung floor namin dito kasi nandito kami sa second floor. Ano siya parang alam mo yung parang lindol. Ang lakas. Minsan pinuntahan ako dito ng pulis eh. Ayan ang lakas. Gabi-gabi yan kasi gabi sila magtrabaho dito kasi Ramadan pag-araw kasi walang nagtatrabaho pag-araw. Kasi pagod sila, hindi sila kumakain. Pag gabi na, tapos na sila Ano kumain. yan? Hindi ka rin nakain dyan? Nakain kami Nagluluto kami ng pagkain namin ng lunch. Hindi Breakfast. kayo pinapagalitan kasi siyempre kung anong ano nila eh. Hindi naman po. Alam naman nila na hindi kami Muslim. Bumibili naman sila ng pagkain namin. Paano sila mabait yung amo? Baka sabihin, Hindi tulad sa ibang bahay. hindi ninyo ginagalang yung ano nila eh, kultura eh. Hindi naman sa ganon. Kasi sabi naman nila noon bago pa ako dito, pag gusto nyong kumain, magluto kayo, kumain kayo. Kung ano yung gusto nyong pagkain, magpabili kayo sa maneho, ganon. Mabait yung amo. Tama yan, yung mga ganyan. Kasi syempre nagtatrabaho naman kami, sila hindi. Magtrabaho man sila sa opisina, nakaupo lang. Kami nga, may mga bata pa. Dito ang mga kasama ko sa trabaho, problema ko pag ganito Ramadan dahil sabi ko, pag ganyan, wag na kayo pumasok. Magpaalam na kayo dahil pag pupunta ninyo dito, trabaho eh, siyempre ayaw niyo magtrabaho dahil manghihina. Sabi ko, marami din magagalit kung ang trabaho ninyo iuutos ko sa iba at Nagtatrabaho man sila, lang, yung ama-amo namin, alis sila ng 9:30 dito sa bahay. Uwi sila ng 1:30 or 2 ganun. Ilang oras lang yung trabaho nila pag Ramadan. kasi mahina eh, siyempre hindi nakain eh. Nakaawa Simula alas 3 ng madaling araw, kakain na sila. Hanggang hanggang umaga na yan maghapon, wala na silang kain, wala silang inom. Wala, basta wala. Saka lang sila kakain 6:20, depende yung oras ng prayer nila. Pero kami kumakain kami. Paghapon, sabay kami ng dinner namin sa kanila, 6. Kaya maagap tapos ang trabaho namin. 7 dito, wala na kaming gawain. Anong oras sila nakain pag gabi?
Depende po yung oras ng prayer nila. Nung pag-start ng Ramadan, ay pag-start ng unang araw is 6, ayan, 6 o'clock and 6 minutes. Tapos everyday yan nadadagdagan ng 1 minute. Susunod na araw, 6:07, susunod na araw, 6:08, ganun. 6:09, basta everyday nadadagdagan siya ng 1 minute. Hindi naman sila nakain pag kayo natutulog, yung mga kasama sa bahay, hindi gano'n. Kumakain sila pag gabi, sila-sila na lang. Kaya yun ang maganda sa amin dito kasi hindi nila kailangan ng mga katulong nila na mag-serve kasi kung ano yung gusto nilang pagkain, basta nandun lang sa initan, kung gusto nilang kumain, kukuha na lang sila yung self doon. Andito ko sa Kuwait, Ma'am Rose Vlog. Sila na lang kukuha ng mga pagkain nila kaya. Basta nandito na kami sa kwarto, hindi na nila kami tinatawag, wala na. Basta pumasok na kami sa kwarto namin. Mabait sila. Parang ang style nila is parang Amerika na sila na lang kukuha ng pagkain, sila na lang maghugas ka na lang bukas. Ganon sila. Hindi sila yung amo na palautos na hanggang yung iba nga dito hanggang alas 4, alas 5 ng madaling araw natutulog kami. Maswerte nga kami kasi hindi ganun maagang pahinga pero ayan, hindi ka Kuwait din ako. Hindi sa Kuwait. Hindi, sa Kuwait din ako. O dito ako sa Kuwait, Ma'am Rose. Dito ako sa Kaifan. Andito ako sa Kaifan na Ma'am Rose Vlog. Dito ako sa malapit ng Kuwait City. Pag nagde-day off kami, nilalakad ko lang yung Kuwait. Nasa lang, 20 minutes pag nilalakad. Pero pag sasakyan, 2 minutes lang or wala pa. Malapit lang. Dan sa nakapin, ayan, from Miss Noemi. Ayan, bababa na, ay mag-out na, mag-out cam na lang ako ha, kayo na muna yung Kuwait din ako. Totoo ka, Ma'am Rose? Saan ka dito sa Kuwait? Dito ako sa Kaifan, Ma'am Rose Vlog. Kailan day off mo? Pagkatapos ng Ramadan, Ma'am Rose Vlog, lalabas ka. Lagi ako sa Salmiya, lagi ako sa Avenues Mall. Lagi ako doon sa mga Filipino, Jabria. Ala, Ma'am Rose Vlog, dinadaanan namin yan pag pumupunta yung school. Bukas pupunta na naman ako sa school kasi may pasok mga alaga ko. Sa Hawali sila nag-aaral. Sa ACA, American Creativity Academy, private. May pasok sila bukas. Pero alis na ako dito sa bahay 9:30 kasi 9:15 mga ganun. Mayayaman yung nagpakatira dyan sa Kuwait eh. Palibasa kakaunti lang ang tao dyan eh. Mayaman lang yung mayaman sir. Wala pang 5 milyon dyan ang nakatira sa buong Kuwait. Pero marami din yung yung mahihirap dito, marami din yung yung walang bahay, yung walang trabaho, marami din sila. Yan sa lawak ng lupain tapos kakaunti lang ang tao? Wala bang nagtatayo ng bahay ganun? Marami din yung mga tao dito na hindi nakapag-aral, walang bahay, wala. Marami din dito, hindi parang Pilipinas lang din. Pwede ka naman magtayo niyan dyan bahay, pwede magtayo bahay dyan. Itanong mo nga sa amo mo, sabihin mo, pag kamo pagdayuhan, pwede lang magtayo ng bahay, ganun. Apartment, syempre. Sa lawak ng lupain dyan, kakaunti lang ang tao. Scientific ako nag-work. Saan? Ma'am Rose Vlog? Ma'am Rose Vlog, doon malapit ka lang, Jabria. Malapit ka lang doon sa sa hospital ng taga dito lang. Daw. Dan po ayun, bawal. Bawal po yung magpatayo ng bahay dito. Sila lang. Yung mga lumang gamit ng mga amo ko, every Ramadan nagtatapon sila ng mga gamit. Sabihin nila na ibibigay daw doon sa mga poor people. Ganon sila.
Ma'am Rose Vlog, doon sa ano, sa Grand Hyatt Hospital. Di ba malapit na din sa Jabria yun. Pumupunta rin ako sa Jabria, may kapatid yung amo kong ano diyan, amo kong lalaki sa Jabria. Lagi ako naghahatid diyan ng mga ano. Hadi Clinic. Parang nakikita ko na rin 'yan. Kuwait din ako dati sa Pintas. Malayo sa amin ang Pintas. Yung Pintas, ano yun, disyerto na yun. Malayo ang Pintas, ano, Miss Noemi. Ano na yun, disyerto na yun, yung Pintas. Malayo sa akin. Malayo sa inyo. Malapit lang kami sa Kuwait City, ano, Ma'am Rose Vlog. Ma'am Rose Vlog, pumupunta ka ng Salmiya. Pumupunta kami doon sa Salmiya. Pag nagde-day off kami, lagi kami pumupunta doon sa, ano, sa restaurant ni si Jerry's Grill. Ayan, may vlog pa nga ako doon sa YT ko eh. Si Jerry's Grill. Pumupunta kami doon. Yung may-ari ng ano, ng Sky Freight Cargo. Malapit ka pala dyan, ano, Marby, sa ano? Sa Aljara, ano? Malayo na yung Aljara, ano, idol. Malayo. Malayo sa amin. Dito lang kami sa city. Al-Amadi, malayo din sa'yo? Malayo din. Nasa 40 minutes to 1 hour ang Alamadi. Akmadi. Doon galing tong kasama kong isa. Kasi kinuha ko lang ito, yung kasama ko dito sa Kuwait, kinuha ko lang dito. Ako yung kumuha sa kanya dito sa bahay. Ayan, closing lang. Malayo sa akin, closing lang. Sige, sige, Ma'am Rose Vlog, ingat po. One day, Ma'am Rose Vlog, add mo ako sa FB para ano mag-chat-chat tayo. Teri ay yung ano, yung Kita kayo ni Ma'am Rose, dyan yan eh. Parehas kayo eh. Kaya nga, ngayon ko lang ano alam. Tapos magkaano pa kami niyan, magkamag-anak. Magkamag-anak kami ni Ma'am Rose Vlog. Opo. Hindi lang kami hindi pa kami magkakilala. Ngayon lang. O sabi nga niya sa akin na ano, na Bueno, ano sino yung Bueno? Sabi niya, kasi yung family name namin is Bueno. Ayun, nung pumasok sa live ko, sabi niya, baka magkamag-anak tayo kasi Bueno yung nanay niya yata. Ma'am Rose Vlog, add mo ako sa FB, Ma'am Rose Vlog. Message mo ako. O kahapon nasa Salmiya kami, Ma'am Tess. Lagi ako doon, Ma'am Rose Vlog, sa Salmiya pag nagde-day off ako. Doon sa mga kainang mga Pilipino doon. Message mo ako, Ma'am Rose Vlog, sa aking messenger. Tiri ay yung ano, messenger ko. Ang profile is ano, si Sarah at saka si, ano ba yun, BBM, Sarah. Ayan, mag-ano na ako ha, mag-off cam na ako kasi alas 12 na dito. Hindi rin ako makatulog kasi Huwag bababa. di na lang ako bababa, ano, mag-off cam lang. Ma'am and Son Explorer, thank you. Ayan, Kaloy Mix. Full pack. Alisin ko na lang yung V8 ko, patayin ko na lang. Mag-ano na lang ako, mag-headset. Ang lakas ng ano, yung pagbakbak nila ng bahay dito sa kabilang bahay. Babakbakin tapos papatayo ng bago. Sana all. Ano yan dyan? Marami. May mga restaurant na Pilipino, Marby? May makakainan, gano'n? Opo, marami dito. Lalo doon sa Salmiya, doon yung mga anuan ng mga Pilipino, mga pagkain. Ano yan? Yung mga immigrant na sila dyan, gano'n? Yung mga nagtitinda? Opo. May ano, yung restaurant talaga. Lahat ng mga pagkain Pinoy meron. Yung mga Pilipino na nagtitinda, ibig sabihin yung nakatira na dyan. Katulad sa akin dito. Opo. May mga apartment sila, ganun. May mga Pilipino dito, maraming mga Pilipino dito, mga negosyante. May kaibigan rin akong Pilipino diyan sa ano, sa Parwania, ano siya, may ano ba 'yon? Bakery.
dito na sa Kuwait. Nurse yung asawa niya doon sa Al-Chara. Mm. Yung mga Pilipino dito, may mga asawa na rin. Hindi ko matandaan. Baba mo. Ayan, ito po Ma'am Rose Vlog. Ito po yung yung FB ko. Ayan, ang profile is BBM. BBM Sara. Ayan, ganyan po yung niya Ma'am Rose Vlog spelling. Tapos yung yung cover photo niya is bueno. Ayan. Baba na ako patayin ko na lang. Tutog na yata si Idol ah. Tutulog ka na, Marme? Hindi pa po, nag-ayos lang ako sa B8 ko. Ah, Hello, wala tao? mayroon. Yan Ano, ikaw magtulog po, na tayo? buhay na buhay pa. Magtulog na tayo. Wala. Iwan na natin to. Yung, nagluluto Pabayaan na yung natin to. eh. Babaan na natin to. Nasaan ba yung host? Busy, nagluluto. Nagluluto. Wala, Mahiga. mga gabi Ano na oras mo siya babalik? Ay, malamig. 1 oras yun, mahigit. Patay tayo dyan. Ah, sa ating tatlo, ang unang maghilik. Kung sino ah. O sige, kanta lang ako. Kanta, Idol. Para makatulog. Mapagod. Kailan mo ako tangka? Tagal akong narihintay, nakatungaw sa bintana, nanagahon kumakawa. Ganda. Hindi ko mararamdaman paglampi ng iyong labi. Tinatanaw ko ang mga bituin na umahalik sa aking pisngi. Kailan ako tatahan, ikpit ng yakap ng iyong dibdib. Nakatingin ako sa salamin, may guhit ang mukha, mapait ang ngiti. Kailan ko mararamdaman pagtampi ng iyong labi? Tinatanaw ko ang mga bituin, mga luha, umahalik sa aking pisngi. Kailan
ko masisilayan sa araw-araw aking mahal. Hanggang pag-isip, hanggang pag-idlip, kaganda ng walang pati. Kailan ako at ka, matagal na akong naghihintay, nakatulog sa bintana, mga tao lang kumakaway. Kailan ko mararamdaman pagdampi ng iyong labi? Tinatanaw ko ang labi tuwing mga luma umahalik sa aking pisngi. Kailan ako lalaya Galing. sa anin mo na pag-isa? Mga lehas lang ang tanaw, nanginginig sa selda, Wow, galing niya, idol ah. Galing mo. Ngayon ko lang narinig na kanta na yan. Eraserhead, hindi mo alam, idol? Hindi ko ano yan. Hindi ko na ano yan. Ngayon ko lang narinig sa'yo. Ano ba ang pagamagat niyan? Kailan? Ah, mahilig ka sa mga... Hindi ko pa na ano yan. Maganda. Maganda. Marbe, Po. Tulog na. Hindi po, nandito lang po ako. sabay na tayo. Matulog. Add mo ako sa FB. Ano po, FB mo? Yung kanta ko sa YT. Di ba may kanta ko na doon pangalan ko. Yun ang pangalan ko din sa FB. Diyan pala na si Jose. BG lang eh. Ah, BG lang si Jose. kanta lang nga, idol. Banatan mo na, banatan. Sige, gata lang ako dito. Mag-usap na kayo dyan. Oo. Kanta ka lang, idol. Kung may number niya, tsaka yun, FB. Ah, kayo na lang mag-add sa akin. Oo. Ano mo, Chipmunks Vlog, may galap shoutout. yung FB mo. MJ Waray, may galap shoutout. Baba mo lang yung bahay mo. MJ Waray daw. You the rest I speak before you make you feel that the love I have for you is in your window. Well, if you look into my eyes, then you should know that there's nothing here to doubt, not to interfere. And you can lay your questions down, 'cause if you hold me, so we can fade into the night, and you know, don't walk it down. Everything may lie, still Uwi ako, you dyan ako share mag-stop over sa kuhay. Cause time may pass,
But longer than it lasts, I'll be by your side. MJ Waray, pakibaba ang bahay. Didikatan ko. Babaklasan ko pala. Take my hand and gently close your eyes so you could understand that there's no greater love tonight and what I for you. Amros, walang hagdan. Well, if you feel the same way, falling down that go. Lubid lang, meron. Akyat daw si Ma'am Rose. Lubid. Walang hagdan eh. Shoot my talent, tell me that you love Nagluluto me. Ma'am Rose yung ano, may hagdan. So we can get into the night, you know, no one could tie. Never take my life, still you share pride. Lubid, walang hagdan. Walang hagdan, nandun nagluluto. Longer than it lasts, I'll be by your side, forever by your side. Ma'am Rose, gusto yung lubid? Walang hagdan eh, wala yung O, host. ayan na, Ma'am Rose. Binaba na Ayan na. Binaba na ni MG. Magiging kayo sa bagakyat ha. Baka madulas kayo. I want you to know the world could die. You never take me life, still you share pride. Lost time breakfast, but longer than it lasts, I'll be by your side. Nagulo ako dyan. Hello. Alam ko, Hello, Ma'am Rose. Mega love shout out. nagkaabang ng sasakyan. Ingat dyan, ingat. Ingat kayo. Oo, nandito ako. May katabi nga ako dito. Oh. Nasaan ba kayo ngayon? Nag-abang pala ako ng sasakyan, ng bus. Nandito ako sa sa may scientific. Hey! Okay po. Malapit yata sa'yo, Marby, ano? Malayo. Malayo po, malayo sa amin yan. Malayo sila eh. Nasa Jabria sila. Nasa city lang po kami. Jabria sila eh. Malayo. Nandito ako sa Salmia, sa side, sa may ako. Alam mo yung scientific aquarium, Narby? Opo. Pupunta kayo dito? Opo, kasama ko yung mga bata. Pumapasok pa nga kami dyan. Nandito lang ako. Ang ganda dyan sa tabing dagat. Oo. Minsan pumunta ka dito sa dyan sa may tsokolitang yung may isda na malaki yung sa loob na yun. Yung building. Ano? Baka bumili ka na dyan, Marby, ng ice cream kay Ma'am Rose. Hindi lang kayo magkakilala noon. Kabili ka na Maganda dyan. yan. Maganda dyan sa Maganda dyan, lalo dun sa tabing dagat. Chocolate. Tinda ko Bumili ka chocolate. doon. Kunwari, naka ka lang, wag ka lang magtatanggal na para di ka makilala. Nakatakip ka lang. Sige, Tapos saan tayo nagkita ako sa Salmia? I-vlog mo ng live. Magkaparehas pala kayo. Magkapit-bahay lang pala kayo eh. Kapit-bahay lang sila, idol. Ano lang yan wait lang din. Ikaw, Biking na lang. tama ka rin di ba? Dito ka rin. Saan? Diyan Dito sa ka rin Kuwait? sa Kuwait. Oo. Hindi sa Saudi ako. Saan ka?
Saudi? Saudi ako. Ay, sino ba yung nakita ko yung nasa mabula ang ano niya eh. Mabula yung ano niya. May ano. Ito na. Sakit ang ulo ko. Saan ka nga, idol? Saan ka? Sa Ay, Saudi, ganun. idol. Sa Saudi? Sa Saudi. Malayo kay MG yan? Si AJ nasa Riyadh. Nasa Hail ako eh. Ah, Brother, sandali lang. Nasa bas na. 12 hours ang biyahe. Papuntang Riyadh. ah. Nagbabas din kayo. Walang, may bus dito pero bira lang. Walang, ang bus dito pang ano lang, pang probinsya. Ganun. Lahat dito sasakyan. Sige, kanta na kayo. Kala ko Kanta na kanta kayo eh. Kaya kayo umakyat eh. Kala ko kanta kayo. Kakanta ka na, Ma'am Rose. Paano ako Bakit makakanta nga eh? na bas ako? Nasa bus ka, pagbaba mo mamaya, kakanta ka. Maganda yung Kahit kumanta kayo sa nasadaan loob ako. ng bus. Para maraming views, maraming manonood sa likod. Maganda nga yung nakanta sa bus kasi ano, malay mo. Hindi sasabihin sa akin ano to. Mag-uti ko magaling ang busis. Karag-karag naman. Hindi. Wala ko Maraming ngayon sa nanonood. mood. Kasi masakit ulo ko. Sa likod. Sabi ko kay MJ kanina, nung kumanta si MJ, sabi sa akin Ma'am Rose kako, natanggal na yung sakit ng ulo niya eh. Natawa. Hindi pa, masakit ulo ko eh. Nasaan kayo? Bakit kayo magpatayan ng ano? Ayan o, ito. Ano namin. Sabi mo kasi mamos, Yung kakanta ano? kami. Kaya nagsarado ko ng bintana. Sige, kanta na kayo. Ako na lang ang nandito. Ako lang nakabukas. Sige. Hindi na ako pwedeng sumigaw ngayon. Ay, natutulog Yun na nga. na ako kapitbahay. Mga Ayun na kapitbahay nga. natutulog. Pagdating ay kagaya nung nangyari sa atin, di ba? Nakarapin ako ng kusina. Pakanta na ako ng mahina. Bawal na mag-ingay. Oo. Sige. Yung hindi masyadong malakas. Grabe, sakit ang ulo ko. Mayday, are you not and shining out? And I love you. You have made me what I am. I am yours. Galing. My love. There's so many ways I want to say I love you. Let me hold you. Barbie, nandiyan ka pa? Ganda ng kanta. Oh. Dito pa po. Nakikinig. You have come Naalala tuloy ako. and Ito ba yung sabi made ako? such a Ikaw ko ka. Ay, wala akong picture. Paano ba magkawag picture? your love. And Lord, we belong together. Motor ko na lang kayo dito. In my soul. Lady, for so many years I tried, never found Naguling, oh. you. You have come into my life and made me whole. Forever, let me wait to see each day and every moment. Let me hear you whisper softly
In my eyes, I see no one else but you. There's no one like your love. And yes, yes, I always want to hear you. I've waited for so long. And yeah, your love's the only one I need. Beside me, is where I want you to be. 'Cause my love, there's something I want you to know. You're my love of my life. 'Cause you're Yan, my banana life. ni Marby. Oh. May ano si Sonia. Nahulog si Mami Rose. Mami Rose, baka nahulog kayo sa bus, ha? Mag-ingat kayo. Ang dami mong banana, Marby. I can remember when you were dead, when I didn't care for anyone but you. I swear we've been through everything there is. Can't imagine anything we'd miss. To imagine anything the two of us can do. Through the years, for all the good and bad, you've turned my life Madaling around. araw na ang kanta ni Idol. Talagang Sweetest days I found ang pabuhay. you. Through the years, I've never been afraid. I've loved the life we've made, and so I'm so glad I stayed. I knew Ni Idol. you through the years. Magaling yan, Ma'am Sonia. I can remember Pati si what I Marby. used to do. Who I trusted, who I listened to Pati yan si Dirty Boy. before. Magaling yan. I swear you taught me everything I know. Can't imagine needing someone so really easy to see. I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we care. I've always been so glad to be with you. Kung sino naman bukas ng The buwan. years, it's better any day. You kiss my tears away. Pasok. As long as it's okay, I stay with you through the years. Through the years, I've never taken went wrong. Together we were strong. I know that I belong right here with you. Through the years, I never had Pani Idol, ano yan? We've always walked things out. Hindi kita ilalaglag But mo. life's around. Mamunos na. Right here with you.
through the years. Ganda ng tugtugin ng kanta. Parang original. Para lang namamasyal. Naririnig mo yung ano. Artista Star Margaret. Idol, ang ganda ng ano mo. I'm loving you. Parang namamasyal yung magkahawak ang kamay. Nasa gilid ng ano, ikot. Every day, you kiss my tears away. As long as it's okay, Diba, naranasan yan eh. I'll stay Magkahawak kamay. through the years. Naranasan mo na yan, Marby. Tumigil si Idol. Anong parang bulong? Nahihirapan lang ako eh. May plema na ngayon lalamunan ko eh. Kanina pa kumakanta na kanta eh. Tumigil tuloy si Idol. Oh no, another ad? But this one, dear gamers, dripping melted deliciousness will keep your AF. Wow, paras pa tayo. Bawal lang kasi magsigaw dito eh. May mga kapitbahay ko eh. Yung ano lang, Tell me only this, that I have your heart for always, and you want me by your side, whispering the word, wow. whisper of you. And forever I will be your lover, and I know you really care. I will always be there. I need to tell you this, there's no other love Ito talaga si Ma'am Bro. like your love, and as long as I live, I'll give you all the joy my heart and soul can give. Let me hold you. I need to have you near me, and I feel with you in my arms. This love will last forever because I'm truly Lupit talaga na Idol kumanta. truly in love with you, girl. Pati si Sir Nerdy Boy, napapa-I love you eh. Head over heels with your love. I need you, and with your love I breathe, and truly you know you're right. With me, Wala pa rin ba yung host? Ang galing, wala pa Idol. Vargas, Mitch, may galap siya now. Na,
Idol, nasunog yung unang luto niya. Ngayon, uulitin ulit. Patay tayo dyan. Lady, only just a moment away, and I'm without you once again. You laughed at me. You said you never needed me. Marby, diyan ka pa. If you need me now, Marby, so many dreams that we galang made, wala ka na dyan. Dito pa, nakikinig. so many words we didn't say. Ang galing niya Idol kumanta, no? Two people lost in the storm. Ang ganda siguro habang namamasyal ka dyan yung kanta. We go, where'd we go? We lost, we both had fun. You know we let each other down, but then most of all, I do love you. Still. So many dreams that people away. We made our mistakes along the way. Somehow I know deep in my heart you needed me. As you made the view so desperately, we were too blind to see. Galing ni Idol. But then most of all, I do love you. Still. Para kami namamasyal lang ni Marby. Galing ni Idol kumanta. MJ Waray, baba mo yung bahay mo. Didikta ko. Kung ano na lang dito, ihatak ko na lang eh. Jose Marichan. Wow. See the rain as it falls on my window pane, and the music that's in my heart is a sad refrain. And this traffic of sounds of sights, it's the glitter of Narinig ang boses mo. Maganda ng kanta. the music that's in my heart. It's the same sad refrain. Memories of you follow everywhere I go, down the high and byways of my days. Music of your laughter fills my every dream.
like a love song from long ago. Never-ending swing of faces come and go. Million different people all around. Now you're searching for, I'll never find you there. For you are far beyond compare. Take a jet to a highway from the home of every day. Yet the music that's in my heart is the same sad refrain. Memories of you follow everywhere I go. Down the high byways of my days, music of your laughter fills my every dream, like a love song from long ago. Never-ending streams of faces come and go. Million different people all around. Now you're searching for, I'll never find you there. For you are far beyond compare. La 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 la. Now you're searching for, I'll never. Now you're searching for, I'll never find you there. For you are far beyond compare. Tuloy-tuloy ito hanggang makatulog أنا وأنت para mapagod. أعطانا الكثير. أرض تجمعنا، أمن يحفظ. Beautiful girl, wherever you are, I knew when I saw you, you went off in the door. I knew that I'd love again after a long, long while. I'd love again. You said hello, and I turned to go, but something in your eyes left my heart beating slow. I just knew that I'd love again after a long, long while. I'd love again. It was destiny's game when love finally came. I was in line only to find that you were gone. Wherever you are, I fear that I might have lost you forever, like a song in the night. I know that I'd love again after a long, long while. I'd love again. It was destiny's game when love finally came. I rushed in line only to find that you were gone. Beautiful girl, I'll
search on for you till all of your loveliness in my arms come true. You made me love again after a long, long while. I love again, and I'm glad that it's you. Ooh, beautiful girl. Hello host, magpakita ka na. Wala nang tao dito ah. Magbala kayo ng bahay. Didikit ako. Lahat. It's been a long, long while. I know I caused you pain. Living without you is not quite the same. Can't we start over again? I've played around too long, running from end to end. Took you for granted, I've been such a fool. Can't we start over again? Hold you my life for season, no matter how far I run. Always there's something missing inside, yearning to come back home. You are the one I return to. Love, only love leads the way. Give us this chance to start over again. Darling, I'm coming home to stay. It's been a long, long while. I know I caused you pain. Living without you is not quite the same. Can we start over again? I've played around too long, running from end to end. Took you for granted, I've been such a fool.
Can't we start over again? All through my life, the season, no matter how far I roam, always there's someone to listen inside, learning to come back home. You are the one I return to. How only love leads the way. Give us this chance to start over again, darling. I'm coming home to stay. Deep in my heart, I love you. Deep in my heart, I care. You are my life, my everything, my dream, my every friend. Deep in my heart, I know that deep in your heart, you know that we were meant for each other, and we will love each other forever. Nakatulog na sila. Deep in my heart, I know that deep in your heart, you know that we were meant for each other, and deep within my heart, and deep within us all, yes, we will love each other forever. Ano na, MJ? Mapagod na ako dito. I always thought you were the best. I guess I always will. I always felt that we were blessed, and I feel I will still. Sometimes we took the hard road, but you always saw the truth. If I had only one friend left, I wanted to be you.
Sometimes the world's on our side, sometimes it doesn't bear. Sometimes it came helping and I didn't care. 'Cause when we were together, but it made my dream come true. If I had only one friend left, I wanted to be you. Someone who understands me and knows me inside out and helps keep me together and believes without a doubt that I could move a mountain. Someone tell the truth. I had only one friend left, I wanted to be you. Cause we were together, it made the dream come true. If I had only one friend left, I wanted to be you. Someone who understands me and knows me inside out and helps keep me together and believes without a doubt that I could move a mountain. Someone tell the truth. If I had only one friend left, I wanted to be you. Ano ikanta ko? Adol, kanta ka? Idol. Kanta ko ng kanta rito, wala namang dumidikit sa akin eh. Iiwan ko to eh. Ay, tulog na yata sila eh. Si Marby, tulog na din. Si Ma'am Rose. Si Ma'am Sonia. Si Ma'am Sonia, gising pa oh. Dito pa ako, nakikinig lang. Nandyan. Wow, nandyan pa pala si Marby. Dikatan nyo naman ako. Wala namang dumidikit sa akin eh. Saan yung bahay mo? Ibaba mo daw. Woman, I will love you always. And I promise I'll give you the best of my life. Nice word, ma'am. You Tagal na ko sa'yo nakatikin. to me. Ang OFW, matagal na siya nakatikin. I love you more than words can say. You'll be the only Ganda ng mga one music ni Idol. that I love for always, forever to change. Parang gusto ko bukas mamasyal. Hindi mawala eh. Close to me and hold you Talagang itinadhana na siguro sa akin ng yung soulmate ko na sa malayo. in my arms. Nasa ibabaw ko ay ganda pa naman ng kanta. Sonia Amis Mix Vlog Tapes World Bang. You, yes, you are my sunshine.
Taste World. You are the reason I breathe. Ando sa taas, nakikita nyo. And there's nothing. Hindi na babasa, idol. Hindi na ano. Want more. I need you. I need to have you in my life. Magbakat ka nga, idol, dito sa baba. By my side. Now and always. Masyal tayo bukas, Marubia. Sana all po. Pwede mamasyal. Ganda ng mga tugtog niya. Linggo naman bukas. Just you and me. Forever I want to spend. Tawag lang ako bukas ng pizza. Tanghali. Baby, my heart like you. Every moment of you. Ganda ng tugtog niya. Always. I want to give you love in my soul, my love, every moment. Always. Ayan ma'am, Taste World. Yan. Tikita nyo. Tikita nyo yan, bahay na yan. So, ayan na, ma'am. Ma'am Rose. Ordinary song, you're a special girl like you. I'm a simple guy, so in love with you. I may not have much to show, no diamonds that glow. No limousines to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games
games you play when the world seems so unfair. You can count on me to stay. Just take some time to listen here to this ordinary song. Just an ordinary song to a special girl like you. I'm a simple guy, so in love with you. I don't even have to look, no make you glance my way. The clothes I wear, they just seem so absurd. But deep inside of me is you. You give life to what I do. All these years may see you through. Still I've been looking here for you. We've got time. Please lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song to a special girl like you. I'm a simple guy, so in love with you. Masakit ulo niyo, ma'am? Pushing so forward day after day, and I slowly go insane. I hear your voice on the line, but it doesn't stop to fade. If I see you next to never, how can we say forever? Wherever you go, whatever you do, I will be waiting for you. Whatever it takes, oh how my heart breaks, I will be waiting for you. I take for granted all the time, but I thought would last somehow. I hear the laughter, I taste the tears, but I can't get near you now. Oh, can't you see it, baby? It got me going crazy. Wherever you go,
Whatever you do, we'll be waiting, waiting for you. Whatever it takes, oh how my heart breaks, we'll be waiting, waiting for you. I wonder how we can survive this romance, but in the end, if I'm with you, I'll take the chance. Oh, can't you see it, baby? You got me going crazy. Wherever you go, whatever you do, I'll be waiting, waiting for you. Whatever it takes, oh how my heart breaks, I will be waiting, waiting for you. Waiting for you. Ayan, tayo po ay magtatapos na. Maraming salamat sa inyong pagdalo sa aking sa mga dumalo sa aking vlog. Maraming salamat. Ako po ay magtatapos na. Magtatapos ka na, idol. Sige. Iwanan nyo na lang po. Magsialisa na po kayo. Ako'y tutulog na rin. Tutulog na rin ako, idol. Nasaan na ang host dito? Kasi tutulog na yung nasa taas ko eh. Tutulog na rin ako. Susunod, wag na kayo pumasok sa live na to, ha? Wala yung host, eh. Wala. Para ako nag-concert dito, eh. Sa'yo na lahat yan, idol, dyan. Tutulog muna ako. Wala naman dumidikit. Tulog na eh. Sweet dream, Marby. Tingnan mo, tulog na si Marby. Walang ano. Sige po. Good night. Sweet dreams, everyone. Mamos, umakit ka. Ikaw naman kumanta, Mamos. Kala ko walang response eh. Di nga rin ako makatulog sa sa ingay dito. Hindi ako makatulog sa kanta ni Idol eh. Ang galing umano. Parang ano eh. Parang namamasyal ako eh. Gandang pakinggan eh. Sa panaginip lang yan, sir. OFW Europe. Baka mamaya natulog ka, nananaginip ka na nandun ka sa heaven. Joke lang. Namamasyal doon. Kanta ka daw muna ko, FW, bago umalis. Sabi ni Ma'am Rose. Wala eh. Ano na kasi dito? Alauna na dito sa amin. Baka makapikit na ako, ayan. Sis MJ, i-kick mo na lang ako ha, pag ano na. Ma'am Rose, nandiyan yung hagdan, bago niyo umakyat. Mag-mute na lang ako. Ang dalawang kanta, tatlong kanta, hindi ko na kaya ito, dala mo na ko. Night na sa lahat ha. While she lay sleeping,
I stay out late May at sounds. night and play my songs. Sino malapit na? Malapit na akong bumigay. May pikit na yung mata ko. While she lay sleeping, I stay out late at night and play my song. And sometimes in the night can be so wrong. And it's good when I finally make it home. All alone, while she lay dreaming, I try to get undressed without a lie. And quietly she said, how was your night? And I come to her and say, I was all alone. And I hold her tight. And she believes in me. I'll never know just what he sees in me. I told her someday, if she was my girl, I could change the world with my little song. I was wrong, but she has faith in me, and so I go trying faithfully. And who knows, baby, on some special night, if my song is right, I will find a way, find a way. I stumble in the kitchen for a bite. Then I see my old guitar in the night, just waiting for me like a secret film. And there's a way, while she lay crying, I stumble into melody or two. And I'm torn between the things that I should do. And she says, where I wake up when I'm true. God, I want you. And she believes in me. I'll never know just what he says to me. I told her someday, if she was my girl, I would change her with my little song. I was wrong, but she has faith in me, and so I go trying faithfully. And almost maybe on some special night, if my song is right, I will find a way. While she waits, while she waits for me. Ayan po, maraming salamat po. Tayo pagtatapos na sa ating Grande LS. Maraming salamat po sa pumunta. Pwede na po kayong matulog.
Pwede nyo na pong tulugan. At ako po yung magsa-sign out na. Maraming salamat po sa dumalo. Diyan na po kayo. Hindi naman ako binabayaran dito eh. Wala akong talent fee. Umakit na kayo, Ma'am Ros. Ako yung magbe-break muna. Magbe-break muna ako. Diyan muna kayo. Antayin nyo na lang yung host dumating. Boss, nagalis ka? Kumana? Asa ka? Ha? Alas na itaga? Wala. Dito. Sa'yo ha? Sa? Binabantay ako. Bakit? Kasi best time.